What up guys, welcome back to my YouTube channel, Brick Freak here, back again with another video. So for today, mag-unbox ulit tayo ng Lego Bootleg Deadpool, which is Gray Ninja. So ngayon guys is nasa series 2 na tayo, part 5. Malapit na natin mabuo yung spaceship nila. 3 minifigures na lang ang kulang natin each, and then mabubuo na natin ito. So tara, tignan muna natin yung laman niya sa loob. A few inches later. So ayun, nabuksan na natin siya guys. Ito yung laman niya sa loob. Instruction manual. Bali ito yung mabubuo pa natin spaceship niya. Then ito, salot pa, 45 pieces pala siya guys. Tara, buo na natin. A few moments later. So ayun guys, nabuo na natin siya. Sobrang solid talaga, super cool yung looks, details. Wala akong masabi. Tara, buuin natin yung spaceship niya. Let's go! Montage. A few inches later. So yun guys, tapos na natin siya, buong buo na. Pakita lang siya ng malapitan. Yan. For details. Yan. Ganda guys. Ito na sasabi sa inyo guys, sulit na sulit talaga pag kinulag niya to. Sobrang saya sa pakiramdam. Kaya dito ko natatapusin ang vlog ko. Kaya kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko ay make sure na i-click mo na yung subscribe button. Huwag mong kakalimutang mag-like at mag-comment. Please, Brick Freaks, help me para lumago itong YouTube channel natin. I-smash nyo yung subscribe button. So, goodbye, Brick Freaks. Broop.